Why do you love Pangasinan? You are so beautiful. Mahal ko ang Pangasinan kasi dito ako ipinanganak. Tapos, parang nakasanayan ko na mabuhay dito. At saka, pag tulad nito, libre akong nakakapag-jogging every morning. And then, mamasyal ka sa dagat, magandang tanawin. Can't you see? I love Pangasinan because of its pristine beaches. Pangasinan, number 1. You're everything I need. I love Pangasinan kasi nandito lahat. Sunset, waterfalls, name it. Beautiful to me. You are. Mahal ko ang Pangasinan kasi andito yung mga facilities na gustong-gusto ko. Yung mga facilities kagaya ng Narciso Ramos Sports Complex. Maliban doon yung mga universities na mga malalaki dito. You are so. Love ko yung Pangasinan pa. Dala inugawang ko tan sa kini, di pananapan niya, pambibili ni tan, just ang kasamitan niya bagoong Pangasinan. Can't you see? You're everything. Maraming mga magagandang bagay na meron ng Pangasinan katulad ng mga gandang tanawin. Pero nandyan din siyempre ang ipinagmamalaking produkto ng Pangasinan. Lalong-lalo na ang puto ng Kalasyaw. Nandito rin ang Virgen ng Manawag na dinadayo ng napakarami na nagbibigay ng miracles. Also, ang 100 Islands na napakasikat sa buong mundo. I love Pangasinan because the churches are antique and beautiful, the beaches are clean, and the food is always nice and fresh. Pwedeng Republic of Pangasinan din, mayroon tayong port, mayroon din tayong airport, mayroong plane, ang terrain natin, mayroon ding pati mountain. So actually, we can exist on our own kahit na separate tayo from the rest. Even with the numerous alluring come-ons and attractions in Pangasinan, there are still many things to be done since Pangasinan was neglected for many years. For the love of the province, Governor Amado P. Espino Jr. led the transformation of Pangasinan. Don't give up. It's just the way of the world. When your heart's heavy, I will lift it for you. Don't give up, because you want to be heard. If silence keeps you, I will break it for you. Kinararot so luyag na Pangasinan. Akin kasi
At Daluntuyan 431 years. Ya walalayan luya, datang dapat kaya ang kalkulasi. Everything has changed. We are very progressive. We are yang tilang inasto. Ang pagmamalaki dito sa ating probinsya ng Pangasinan kasi pinakamalinis at pinakamaganda na itong Kapitolyo ng Pangasinan kaya dinadayo ng mga turista. I am proud to be a pure Pangasinense. I am detailed here at Quezon Auditorium, one of the pride of Pangasinan. In 4 years' time, transformation is very fast because of our beloved Governor of Pangasinan, Governor Amado P. Espino. I love Pangasinan. Pangasinan, number one. Meron Pilipinas ang kamangan sa Kapitolyo Mediat Pangasinan. Bilib ako sa ating governor na talagang napanatili niya yung ating kultura, na-preserve niya at naibalik niya yung turismo dito sa Pangasinan. Ay, siyempre, love na love ko ang Pangasinan dahil napakaganda ang Pangasinan, lalong-lalo na ngayon. Ang daming improvement ng Pangasinan. Ay, naku, napakaganda ang Pangasinan. Very peaceful na probinsya at napakagandang magpamahala si Governor Espino. Inararap sa Pangasinan, Amak Kasunod, Jagla, Bimalag, sa kayak mo iya Dumaralos, amay-amay so napasiran dyan sa kaila mo mayaman at agrikultura. But Pangasinan is too big that requires the love and commitment of every Pangasinense to make the province livable and lovable. Let us do our share, and together we can do it. We are the Pangasinan Performing Arts Guild. We are Pangasinan number